three. All is well. Wala po yang niya po Rancho School, kaway naga-school kada kampaw nga po ka film 3 idiots, saray pila active pila kuno. Kaya kami kada kaway naga-school, tama ka jing-jingan dyan ka school ka kuno na arpo kilometer na po Direct City, katiwanan niya. Kaya aling nga po kita nga. Kaya hangi po sa iyo ito dito kasyong saray kung ito, all is well. All is well. Pwede na, yung iyong meruway. Dumen. Ang nip niya kani kada area jong niga school Rancho School, but sini siya landet katsadan ka wika school kabahe kaba ki lajuring film akan niga film 3 idiots. A few moments later. 2, 3. All is well. Gama.